Yan guys, magandang hapon guys. Nandito tayo ngayon sa kubo natin. Bali, nagpandaw pala ako kanina guys, mga 10 trap lang. Nandun yung bangka natin. Oh. Uwi na rin tayo maya maya guys, mga alas 2. 1:30 pa lang kasi ngayon. Bali, dito muna ako nag sindi ng mga nakatambak na bunot. Ito pala yung mga huli natin kanina guys. 10 trap. Ito guys, mga pang-ulam lang to guys. Tsaka ito, pang-ulam din. Tsaka ito, pang-ulam. Suga-suga crab. Pang-ulam din, 2 piraso. Ito wala, 0. Tinanggalan ko na ng pain. Ito din wala. Ito may pang-ulam. Goods na pang-ulam. Ito pwede na to sa pangbenta. Yan. Pwede na sa pangbenta yan guys. Mali 10 trap lang kasi yung nilatag natin kasi wala na tayong pain. Ito pang-ulam. Saka ito guys, yung 2 piraso yung laman. Pwede na sa pangbenta. Bali 3 lang yung pwede na sa pangbenta guys, 3 piraso. Yung mga pangulam natin, mga 5 piraso siguro. Yan yung mga pangulam natin. Subukan natin dun mamaya guys maghanap ng mga pako. Baka sakalang makahanap tayo guys. Bali, magsisimula na naman tayo dito maggabas guys kasi ayusin natin tong kubo natin. Medyo laki-lakihan na natin to. Kasi kapag nandito kaming lahat guys, talagang masikip dito pag dito kami matulog. Mag-aalaga na naman kasi kami ulit ng baboy. Balik naman sa pag-alaga. Hindi na natin nasikaso yung bubong guys kasi busy. Yan o. Pero nasisilungan pa naman guys. Medyo okay pa naman, nasisilungan pa naman. Medyo laki-lakihan lang natin to ng konti guys. Bali yung ganito natin sa pinakataas, gawin natin hanggang dito para medyo mahaba naman guys. Tapos uurong tayo dun banda sa unahan. Bali yun guys, hanggang yung tanim natin na mangga medyo na sa damo. Mga tanim natin kahoy, Gimelina. Ito yung pinakauna natin guys na tanim. Bali gagataan naman yan mamaya guys. Lagyan namin ng pako. Subukan natin dun mga guys, pati hagnaya. Baka meron. Para may pang-ulam naman tayo kahit paano. Bali pinapausukan ko kasi dito guys yung mangga. May mga bukad na siya guys pero kinakain ng langgam na pula. Ang dami kasing bahay guys ng langgam. Yan mga bahay ng langgam yan guys, ang dami.
Medyo malalaki na yung tanim kong nyug guys. Yun pala yung pinya ko guys. Bali nakuhaan ko na yan. Mga 1 taon pa lang siguro yan guys. Bali dito nagtanim ulit ako ng Jumelina. Para medyo malilim naman dito guys, banda sa may igiban. Dun guys, papunta dun sa bahay nila lola. Ng lola ko guys, dun. Ito yung mga manok nila guys. Dito guys, may pako tayo dito guys na nakita. Ayun. Sana marami na ngayon. Babalik ulit tayo sa pagtanim ng kamuting kahoy guys. Maraming dyan tawag sa amin patdan. Ito guys, hagnaya guys. Masarap din to guys, halo sa pako, ginataan. Katatapos lang natin sa trangkaso guys, 2 araw. May mga nyug naman dito guys, panggata. Libre lang dito manguha ng nyug. Update ko kayo mamaya guys pag marami na akong nakuha guys, kasi hirap manguha kapag isa lang yung walang tagahawak ng kamera. Yan guys, bali yan ang nakuha natin lahat guys. May tanglad na tayo. Doon tayo nakuha sa tanim natin. Bali yan lang nakuha natin lahat guys. Fresh from the forest. Sariwa pa yan guys kasi bagong pitas. Kakape muna ako guys, tapos uwi na tayo mamaya maya.